Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Lapay. Taong 1982, Sual, Pangasinan. Itong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Lipay sa 2 palapag na bahay. Kasama nila roon ang pamilya ng kanilang asawa at iilang kapatid nito. Ordinaryo ang buhay nila sa Sual. Hindi naman gaanong kayamanan, tamang-tama lang para magkaroon ng maayos na buhay. Kahit mangingisda itong si Lapay, naitaguyod niya ang kanyang mga anak sa pag-aaral. Hindi na mahalaga kung magkandalubog-lubog sila sa utang, ang sa kanya lang, magampanan ang responsibilidad ng mga magulang sa anak nito. Dahil sa pangingisda, napatapos niya ang kanyang panganay sa kolehiyo. Yung 2 niya pang anak, humiwalay na rin, gawa ng maaga itong nagkaroon ng pamilya. Ang tanging naroon sa poder niya ay ang pang-5 at ang pinakabunso nila. Isang araw, nagkataong walang trabaho itong si Lapay. Napakasungit ng dagat kung kaya't minabuti niyang wag na munang pumalaot. Habang abala siya sa mga gawaing bahay, nagpaalam yung kanyang anak na bunso na tutungo sa kaibigan nito. Hindi naman nila yun pinigilan, lalo pat meron itong mahalagang gawain na may kinalaman sa paaralan. Makalipas lamang ang ilang oras, takang-taka na itong si Lapay sa kadahilan ng hindi pa rin umuuwi ang anak niyang yon. Pinasundo niya na ito sa kapatid nito pero biguyong mahanap. Pagtungtong ng hapon, dala ng kanilang pag-aalala, nagdesisyon na silang puntahan ito sa bahay ng kanilang kakilala. Inaasahan kasi nilang doon yun pumunta dahil sa yun naman ang paalam nito sa kanya. Subalit, pagdating nila sa lugar, hindi nila nakita ang anak niya. Ilang beses din nila yung tinanong sa mga katabing bahay nito pero wala talagang nakakita. Matapos nilang mapag-alaman ang tungkol sa bagay na yon, dahan-dahan na silang kinabahan. Pakiramdam noon nila Lapay, nawawala na ang anak nila. Para makasigurong nasa ligtas yung kalagayan, nagdesisyon silang magpatulong na sa barangay. Makalipas lamang ang ilang minutong paghahanap, nang madapo sila sa likurang bahagi ng kanilang tahanan, doon bumungad ang kanyang anak na nakahiga sa palayan. Napakahimbing ng tulog nito na animoy nakahiga lang yon sa higaan. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman nilang dinala ang bata patungo sa pagamutan. Inabot sila doon ng gabi, hanggang sa mapag-alaman nila na wala naman yung sakit. Ayon sa doktor na tumingin dito, maaaring naglakad ng tulog ang anak niya noong umaga. Wala gaanong pagpapaliwanag pero ayon sa mga eksperto, nangyayari talaga ang ganoong bagay. Ang hindi lang nila mawari noon, papaanong nangyari yon, gayong nasipat niyang mulat na mulat ang kanyang anak habang yon ay nagpaalam sa kanila. Imposible ring tulog yun buong araw, gawa ng saan ito pupunta. Bagaman maraming palaisipan ang umiikot sa utak ni Lapay, minabuti niyang yon ay ipagsawalang bahala na lamang. Habang tumatagal kasi ang pakikipag-usap niya sa doktor, napapansin niyang nagiging irritable na ito dahil sa dami ng gawain. Maya-maya pa, nagpasya na silang umuwi na. Sa loob ng 2 araw, naging maayos naman ang kanyang anak. Nakakakain ito at wala yung iniindang kakaibang karamdaman sa katawan. Inakala din nilang tuloy-tuloy na ang magiging kalagayan nito, pero sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, napansin nila ang dahan-dahan nitong pagbabago. Tuwing umaga, hindi na yun lumalabas sa kwarto. Madalas din ang hindi nito pagkain ng pananghalian at halos parati lang yung aligaga buong maghapon. Wala na din yung interes na pumasok sa paaralan
na para bang meron doong pumipigil. Sa dinami-rami ng mga nangyayaring palaisipan sa kanilang pamilya, hindi sumagi sa isipan niya na ipakonsulta yon sa manggagamot. Buong buhay nilapay, hindi siya naniniwala sa mga nilalang na nasa kaliwa. Ang pinaniniwalaan lang niya ay ang Diyos na buhay at wala ng iba. Makalipas lamang ang ilang linggo, bakas na ang pagbabago ng bata. Tuwing gabi hindi yun nakakatulog hanggat hindi nila binubuksan ang bintana. May mga pagkakataon ding inabisuhan na sila ng magulang ng kanyang asawa na ipatingin na ito sa albularyo. Pero tumutol siya. Dahil sa katigasan ng ulo ni Lapay, hindi na nila napigilan ang tinatagong karamdaman ng anak niya. Nagulat na lamang siya isang araw nang gumising itong marami ng pantal sa katawan. Nangingitim na rin ang mga mata nito, indikasyon na hindi na yon nakakatulog gabi-gabi. Isang hapon, habang kinakausap niya ang kanyang anak, nagdesisyon na itong si Lapay na ipakonsulta na yon sa albularyo. Matapos itong marinig ng mga kapatid ng kanyang asawa, dali-dali naman nila itong tinulungan para maaga pang mapuntahan ang bahay ng albularyo sa kanilang lugar. Pagdating nila roon, tumambad sa kanila ang katiwala nito na abalang-abala sa pagwawalis ng paligid. Magandang hapon. Nandyan po ba si Mang Berhel? Bungad na wika ni Lapay sa katiwala. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung lumapit sa kanila habang inilalahad na wala doon ang matanda. Tumungo yun sa kabilang bayan at aabutin yun doon ng 1 linggo. Kung nais nilang magpagamot, hintayin nila ang pagbabalik nito. Dagdag pa ng katiwala, wala silang ibang magagawa kundi ang maghintay. Matapos naman yung malaman nila Lapay, nagdesisyon silang umuwi na sa kanilang bahay. Hindi kasi sila maaaring abutan ng gabi sa labas, gawa ng nagwawala ang kanyang anak sa tuwing sumasapit ang dilim sa paligid. Kinakailangan nito ng liwanag kagaya ng gasera para kumalma. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang makauwi na sila, agad naman nilang pinagpahinga ito. Yakap-yakap niya ang anak niyang yon habang mahimbing itong natutulog upang masigurong hindi yun aalis ng bahay nila ng 10 oras. Sa paglalim ng gabi, habang napakatahimik ng paligid, bigla naman siyang nagising nang maramdaman niya ang pagtayo ng kanyang anak. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung nakaupo sa may bintana habang tahimik na nagmamasid sa paligid. Dahil sa kanyang nakita, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang pasimpleng ginigising ang kanyang asawa. Anak, bumalik ka na rito. Matulog na tayo. Nagugutom ka ba? Mahinahong tanong ni Lapay sa kanyang bunso. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Sige lang, Tay. Meron kasi akong hinihintay. Mamaya darating na siya. Matulog lang kayo dyan. Huwag niyo akong alalahanin." Matapos nitong makapagsalita, kitang-kita ni Lapay ang pagiging burado ng mukha ng kanyang anak kahit merong gaserang malapit sa kinaroroonan nito. Maniwala kayo o hindi, ngiti lamang ng kanyang anak ang kanyang nasisilayan. Takot na siya sa kadahilanang yung ngiti nito halos umabot na sa tenga. Dahan-dahan din yung nagkakaroon ng dugo sa mga ngipin na siya namang nagdudulot pa sa kanya ng hindi maipaliwanag na takot. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang nabaling ang kanyang wisyo sa kanyang asawa nang hawakan siya nito sa kamay, sabay tanong ng, "Oh, ano yon?" Pagbalik niya ng kanyang paningin sa bata, nasipat niya yung normal na nakatitig sa labas ng bintana. Sinubukan niya pa yung kausapin pero
hindi na ito sumasagot. Magmula noong nasilayan ni Lipay ang ganoong pangyayari, halos nagsilbi na yung bangungot tuwing sumasapit ang gabi. Natatakot na din siyang tumabi sa kanyang anak, gawa ng pakiramdam niya may sapi yun ng demonyo. Isipin ninyo, hindi naniniwala si Lipay sa ganoong mga nilalang, pero nang siya na mismo ang nakasipat, dahan-dahan nang nagbabago ang kanyang pananaw ukol sa mga ito. Kinaumagahan, naging maayos naman ang lahat. Kagaya pa rin ng dati, tanghaling tapat nang nagising ang kanilang bunso. Hindi naman nila yun mapagalitan, gawa ng meron itong karamdaman. Ang labis lang na ipinagtataka doon ni Lapay ay kung bakit punong-puno ng damo at putik ang paa nito, kahit katabi nila yung matulog magdamag. Nasisiguro din niyang ramdam niya ang anumang kaluskos noong gabi, gawa ng madaling araw na siyang nakapagpahinga. Sa paglapit ng anak niya sa kanya, ramdam niya dito ang mabigat nitong presensya. Palangiti yun, pero may kung anong nararamdaman doong kakaiba si Lapay. Siyempre bilang ama, sinubukan niyang gawin ng lahat, mapanatiling normal lamang ang mga nangyayari sa kanilang pamilya. Pero sa pagsapit ng gabi noong araw na yon, naganap ang pangyayaring hindi nila lubos inaasahan. Habang nasa kasagsagan sila ng mahimbing natulog, bigla na lamang nagising itong si Lapay nang makarinig siya ng malalakas na kaluskos sa labas ng kanilang bahay. Panay na din ang pagtahol ng mga aso, kaya na may inakala niyang baka meron lang napadaang tao. Pagsilay niya sa bintanang malapit sa kanilang silid, bumungad sa kanya ang bunso niyang anak na panayang pagsuka. Yung tono ng boses nito parang mamamatay na. Yung tipong nabilaukan tapos umuubo ng napakalalim. Ganon na ganon ang naririnig noon ni Lapay. Dala ng kanyang takot, dahan-dahan niyang nilapitan ang kanyang anak habang pabulong yung tinatawag. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya sa labas ng bahay nila ang isang nilalang na may mahabang pakpak, nagkukumpas ng mga kamay sa hangin na para bang meron yung inaakit. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanilang bunso, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata nang masipat niya yung dumilat habang dahan-dahang nagbubuka ng bibig. Sa isang iglap, lumabas sa lalamunan nito ang kulay itim na likido na animoy binubuo ng dugo. Dahan-dahan na ring namumutla ang katawan ng bata, indikasyon na meron doong nangyayaring masama. Bilang ama, hindi na nagdalawang isip ang tumulong itong si Lapay para lamang mailigtas ang anak niya. Kahit natatakot na siya, walang pagdadalawang isip niya yung nilapitan at mabilisang dinala patungo sa unang palapag ng kanilang bahay. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman siyang bumalik sa itaas para isarado ang bintana. Nang medyo kumalma na ang paligid, doon na niya tinanong ang kanyang asawa ukol sa nangyari. Maging ito man, hindi makapaniwala sa nilalang na kanilang nakita. Pag-akyat ng ama nito sa silid nila, agad naman nila doong inilahad ang mga bagay na kanilang nasilayan. Matapos naman itong marinig ang kanilang pahayag, agad naman itong tinawag ang anak nitong lalaki para dalhin sa itaas ang bunso ni Lapay. Ano? Taong lumilipad? Aswang lang ang may ganyang abilidad. Baka yanggaw na yung anak mo. Diyos ko naman, Lapay. Bakit mo naman sa amin yan itinago? Nababahalang tanong ng ama ng kanyang asawa. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, halos hindi na siya makapagsalita sa kadahilan ng totoo naman ang sinabi nito. Tama ang ama ng kanyang asawa, itinago nila ang nangyari sa bata. Nababahala kasi noon si Lapay na baka kapag nalaman ng matanda ang kakaibang nangyari sa kanyang anak, kung ano-ano ang ipapainom nito na maaaring magdulot sa tiyak na kapahamakan ng bata. Ang inaakala niyang proteksyon
Animoy nagsilbing siga para mas lalong lumala ang iniinda nitong karamdaman. Kinagabihan, muli na namang nagparamdam sa kanila ang nilalang. Habang patagal ng patagal ang pagbisita nito sa kanilang bahay, mas lalong lumalala ang iniindang karamdaman ng kanyang anak. Wala naman silang mahingian ng tulong sa kanilang lugar dahil iisa lamang doon ang albularyo. Sinubukan din nilang tulungan ng bata sa pamamagitan ng ilang mga gamot, pero hindi yun sapat. Dahil sa ganong sitwasyon, halos magimbal na ang kanilang buong pamilya dahil sa mga nangyayari. Nagpatulong na din sila sa mga kapitbahay nila pero maging ito man ay walang nagawa. Pagpatak ng araw ng Biyernes, habang binabantayan nila ang kanyang bunso, merong kumatok sa kanilang pinto. Pagbukas ng ama ng kanyang asawa, bumungad ang isang matandang dayo sa baryo nila. Sinalubong sila nito ng ngiti na para bang wala yung kaide-ideya sa mga nangyayari sa pamilya nila. Pagsilay nito sa kinaroroonan nila Lapay, bigla namang kumunot ang pagmumukha nito, sabay wika sa kanila ng, "Hindi niyo pa ba ipapagamot ang batang yan? Mamamatay yan. 2 araw. Kapag hindi niyo yan na ipatingin sa loob ng 2 araw, ngayon pa lang, simulan niyo nang magpaalam dyan." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong isinara ang kanilang pinto. Pagbukas nila Pay dito, laking gulat na lamang niya nang biglang maglaho ang matandang yon sa labas ng bahay nila. Pilit pa nila yung hinanap para kausapin sana, ngunit hindi na nila yon matagpuan. Ang labis pa nila doong ikinagulat ay kung bakit maging ang mga kapitbahay nilang tumatambay sa gilid ng daan ay hindi ito nasisilayan. Dahil sa sinabi ng misteryosong matanda, kung kaya't naglakas loob sila Lapay na dalhin patungo sa kabilang baryo ang kanyang bunso. Sineryoso nila ang naging babala nito, gawa ng wala namang mawawala kung maniniwala. Sa pagbagtas nila ng daan, tanging siya, ang kanyang anak at ang lalaking kapatid ng kanyang asawa ang sumama. Hindi na niya pinasama ang asawa niya at ama nito, gawa ng iisang kalabaw lamang ang sinakyan nila. Habang binabagtas nila ang daan, wala silang ibang nakikita kundi nagsisitaas ang mga puno at talahib. Napakatahimik din ng daan na animoy ilang tao lamang ang napapadpad sa lugar na yon. Nang medyo makalayo-layo na sila sa baryo, doon pa lamang nakaramdam ng kapanatagan itong si Lapay. Makita niya lamang na payapang nagpapahinga ang anak niya, napapanatag na siya. Sa pagtungtong ng 4:00 ng hapon, narating na nga nila ang maliit na sitio bago ang baryo. Habang binabagtas nila ang daan papalabas dito, bigla namang kinumbulsyon ang kanyang bunso. Dumidilat-dilat at nanginginig ang katawan nito na siya namang nagdulot ng labis na pag-aalala at takot sa kanilang mga katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, tumigil ang panginginig ng kanyang anak habang dahan-dahan niyong tumatayo. Pagtalo nito sa kanilang sinasakyang kalabaw, agad naman yung tumakbo papalayo. Matapos naman tong masilayan nila Lapay, dali-dali naman nila yung sinundan, subalit masyadong mabilis ang paggalaw ng kanyang anak. Hindi naglaon nang marating na nila ang dulong parte ng sitio. Doon bumungad sa kanila ang kanyang anak na nakatayo sa harapan ng isang abandonadong kubo. Maya-maya pa, nasilayan nila ang pagbukas ng pinto at kasabay nito ang pagbungad sa kanila ng isang lalaking kalbo. Lubog na lubog ang mga mata nito at meron yung humpak na pisngi. Butot balat din ang lalaking yon at sa estado nito, animoy meron yung dinadalang malubhang karamdaman. Ayon pa kay Lapay, namumutla na din ang buong balat nito na para bang patay. Matapos naman nila yung masilayan,
Sinubukan nila itong kausapin ng mahinahon. Habang dahan-dahan sila doong lumalapit, pasimple naman niyang binulungan ng kapatid ng kanyang asawa na kunin ang anak niya. Paglapit nila sa kinaroroonan ng bata, bahagya naman silang natigilan nang marinig nila ang lalaking magwika ng, "Ano ba ang kinakatakot ninyo? Isa lang akong lalaking may sakit. Sige na, kunin nyo na ang batang yan." Matapos nitong makapagsalita, mahinahon lang naman itong tinitigan ang kanyang anak habang dahan-dahang tumatalikod. Sa muli nitong pagpasok sa kubo, dali-dali naman nilang inilayo roon ang kanyang anak ng tahimik. Hindi na rin sila nagtagal sa lugar upang masigurong makakakuha sila ng sapat na lunas para sa karamdaman nito. Makalipas lamang ang ilang oras, pagsapit ng 6:00 ng gabi, narating na nga nila ang baryo. Hindi naging mahirap para sa kanila na matunto ng tinutuluyan ng albularyo sa kadahilanang kilala ito sa lugar na yon. Ayon sa mga nakakakilala sa manggagamot, malimit yung bumisita sa kanilang lugar para kumuha ng mga sangkap at para tumulong na rin sa mga nangangailangan doon ng tulong. May malalim kasing ugnayan ang albularyo at ang mga taong naninirahan sa lugar na yon, kaya na may parte na ng responsibilidad nito ang tumungo sa baryong yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang bahay ng albularyo, agad naman sila nitong pinapasok. Hindi pa man nakikita ng matanda ang kalagayan ng kanyang anak, nasisiguro na nitong hindi yun ni Yayanggaw. Ayon dito, napakalayo ng Yanggaw sa sitwasyon ng anak niya. Kung Yanggaw yon, 2 araw lamang ang itatagal ng wisyo nito bago yun tuluyang maglaho. Panigurado ring maglalayas yun sa kanilang bahay para puntahan ang totoong may-ari ng tinatangan nitong Yanggaw. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong hinaplos ang tiyan ng bata. Pagdating ng kamay ng albularyo sa dibdib nito, bigla naman yung tumigil habang nagwiwika sa kanila ng, "Kalahati ng atay nito nakain na. Yung puso meron ng maliit na tapyas. Kung hindi niyo siya naidala sa akin ngayon, sa makalawang araw, babawian na ito ng buhay. Maaga pang naging desisyon ninyo. Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para mailigtas ang batang ito. Sa ngayon, wala na kayong ibang gagawin kundi ang maghintay. Dito lang kayo." Nang marinig naman nila Lapay ang sinabi nito, kahit papaano nabawasan ang kanilang pag-aalala. Sa paglalim ng gabi, nanatiling nasa loob ang manggagamot at ang anak niya. Wala naman sila doong naririnig na kakaibang ingay kung kaya't hinayaan na lamang nila ang matanda sa trabaho nito. Sa pagpatak ng 10:00 ng gabi, doon na nga nila nasilayan ang matanda na lumabas ng kwarto. Meron yung bitbit na mga tela at mga bendang ginamit sa bata. Ayon sa manggagamot, nagawa na nitong maibalik ang mga nawalang laman loob ng kanyang anak, subalit hindi pa yon tuluyang ligtas. Kinakailangan pa nilang maghintay sa paghilom nito bago sila makauwi. Dagdag pa nito na kinakailangan din nilang maging alerto gawa ng may posibilidad na bumisita roon ang nilalang na naghahangad sa kanyang anak. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Lapay kung anong uri ng nilalang ang gumagambala sa kanyang bunso. Bagaman hindi sigurado ang albularyo, malakas ang kanyang kutob na isa yung uri ng aswang na gumagamit ng balat kayo ng isang bata. Ang kadalasan nitong ginagawa, hihikayatin ang walang muwang na bata na sumama sa kanya. Lahat ng paraan ay pinapasok ng nilalang na yon para lamang mahikayat ang kanyang biktima. Sa oras na pumabor na sa kanya ang pagkakataon, doon na niya dahan-dahang isasagawa ang maitim niyang balak. Hindi naman mararamdaman ng biktima nito ang kanyang pag-atake sa kadahilanang may kakayahan niyong pamanhidin ang anumang parte ng katawan ng tao.
uunti-untiin niya ito upang hindi malaman ng karamihan ang kanyang pag-iral sa lugar na yon. Kapag nakuha na ng aswang ang lahat ng laman loob nito, mamamatay na lang ang bata sa kasagsagan ng pamamahinga nito sa gabi. Madalas, inaabot lamang ng 2 o 3 araw ang buhay ng nagiging biktima nito. Dagdag pa ng albularyo na ang aswang na yon ang madalas na salarin sa biglaang pagkamatay ng bata sa kanilang lugar. Makalipas pa ang ilang araw, awa naman ng Diyos, dahan-dahan niya nang nakikita ang paggaling ng kanyang anak. Nang ilahad sa kanila ng albularyo na makakauwi na sila, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan. Pero alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, nagsisilbi pa ring palaisipan para kay Lapay ang misteryosong matandang nagbigay sa kanila ng babala at ang pagkawala ng kaibigan ng kanyang bunsong anak noong mga panahong inatake sila ng aswang na nagbalat kayo bilang bata. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing, no? Sino kaya yung matandang nagbigay sa kanila ng senyales na ipatingin na yung anak neto ni Lapay? Kasi, pansinin niyo yung kwento, ha. Kung wala yung matanda na yon na magbibigay ng babala tungkol sa anak neto ni Lapay, malamang sa malamang patay na to ngayon, di ba? Or namatay na to nung panahon nila. Ang swerte lang, no? Sino kaya yun? Sobrang mysterious, no? Parang pwedeng gabay nung bata, sa tingin ninyo. Pwede, no? Pero kasi, kung ganun kalakas yung gabay ng bata na to, hindi siya mayayanggaw nung aswang. Kaso nga lang kasi, sobrang talino tsaka tuso talaga ng mga aswang. Isipin niyo nagbalat kayo bilang bata. Paano kung maraming pinangako yung bata na yun na merong magandang palaruan, merong magandang ilog, tas niyaya dun yung anak nito ni Lapay, tas pinakain ng kung ano-ano. Di syempre, mayayanggaw talaga yun kahit gaano kalakas yung gabay. Tsaka bata pa no? Siguro, may mga senyalis na pinakita yung gabay niya sa kanya pero hindi niya inintindi yun. Ang gusto niya lang talaga yung makapagsaya, makapaglaro, di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.